Mabuhay. Muli po tayong nagbabalik para sa panibagong video sa mga limot na kasaysayan ng Cavite. Sa pagkakataon pong ito ay aming ipapakita ang iba't ibang gusali na minsang nagsilbing bahay pamahalaan ng Cavite na mga ginamit sa daan-daang taon ng kanyang eksistensya bilang isang probinsya. Bago lamang po tayo magpatuloy ay nakikiusap po kami sa inyo na suportahan po ninyo ang aming pag-aaral sa pamamagitan ng pag-like, share, comment, at kung bago po lamang kayo sana po ay mag-subscribe kayo sa aming channel at pindutin na rin po ang notification bell para sa regular na upload ng aming educational video. Ang konsepto ng provincial capital, sa wikang Espanyol, ay tinatawag na kabisera o punong bayan ng probinsya. Ang kapitolyo naman, ay tumutukoy sa isang edipisyo o gusali na nagsisilbing sentro ng pamahalaang probinsyal. Sa panahon ng mga Espanyol, ang mga punong bayan ng mga probinsya, ay halos nakapangalan sa mismong bayan na kinikilala nilang kabisera. sa mga unang taon pa lamang ng pananakop ng mga Espanyol sa Pilipinas, partikular sa ating probinsya, ang dulong tangway ng lalawigan ay tinawag na Cavite Puerto, dahilan sa ginamit na daungan ng mga barkong naglalaot sa ating kapuluan at kalapitan nito sa Maynila na sentro ng pamahalaang kolonyal. Sa mga sumusunod na mapa, aming ipapakita sa inyo ang kinalalagyan ng Cavite Puerto na siyang nagsilbing kabisera ng probinsya ng Cavite hanggang 1945. Naging mahalaga ang lokasyon ng Cavite Puerto. Dahilan sa ito ang nagsilbing lunsaran at daungan ng galien na ginamit sa kalakalang Manila Alcapulco. Ang pagiging abala ng Cavite Puerto sa mga transaksyong pangkalakalan ay nagbigay sa pangangailangan na magkaroon ng mga istruktura para maging taguan ng mga kalakal na iniluluwas at inaangkat. sa mga huling mapa ng Cavite Puerto, sa panahon ng mga Espanyol, ay mababakas ang pagbabago ng konfigurasyon sa dating kinatatayuan ng Casa Real ng Cavite. Makikita sa label ng mapa na ang dating Casa Real ay isa ng pabrika ng sigarilyo. Bago po natin hanapin ang lugar na kinalipatan ng Casa Real ng Cavite, inaanyayahan po namin kayo na tuntunin natin pansamantala ang eksaktong lugar kung saan minsang nakatayo ang isang historikong edipisyo na sa mahigit kumulang sa loob ng dalawandaang taon ay nagsilbing bahay pamahalaan at opisina ng mga transaksyon ng kalakalang galyon. Sa mapang ito, ay ating ipapakita ang lokasyon na pinaglipatan ng Casa Real ng Cavite. Sundan po natin ang galaw ng oval. Ang Casa Real ng Cavite, ayon sa report ng Bureau of Public Works noong 1913, ay itinayo noong 1820. Ito ay nasa panulukan ng Camino Real at Calle Isabela segunda na nasa loob ng bayan ng Cavite. Ang nakikita po ninyo ay ang nag-iisang eksistidong litrato ng Casa de Gobierno ng Cavite na kinuha noong 1898 sa panahon na ang edipisyo ay napasa kamay ng mga Pilipino noong magbalik si Aguinaldo mula sa Hong Kong at ginawang punong himpilan ng pamahalaang revolusyonaryo mula sa huling linggo ng Mayo hanggang sa kalagitnaan ng Hulyo, 1898. Sa panahon ng pananakop ng mga Amerikano, ang Casa de Gobierno ng Cavite ay napalitan ng kaukulang katawagan magmula sa Casa de Gobierno. Ito ay tinawag na Kapitolyo. Ang inyo pong nakikita ngayon ay ang litrato ng isang panig ng matandang kapitolyo ng probinsya ng Cavite na kinuha noong mga taong 1910s. isa sa mga maiinit na paksa sa mga pag-aaral ng kasaysayan ng Pilipinas ay ang ginawang pag-aresto kina Macario Sakay at kanyang mga kasamahan noong 1906 sa Cavite. Ang gusaling kapitolyo ito ng Cavite sa panahong iyon ang isa sa mga lugar kung saan sila inaresto. Sa ibaba nito ay nandoon ang piitang pangprobinsya, kung saan sila ikinulong. Ang makikita po ninyo ay ang litrato ng susi ng kulungan pamprobinsya ng Cavite na halos ay kapanahon ng panahon ng ikulong sinasakay sa nabanggit na piitan. Gayun din ang salas ng hukuman na nasa ikalawang palapag naman, ang lugar kung saan sinasakay at mga kasamahan ay nilitis ng hukuman ng Cavite at hinatulan ng kamatayan. Ngayon ay gagawa naman tayo ng superimposition sa ibabaw ng matandang mapa ng Cavite Puerto gamit ang aerial photo ng lugar noong 1941. Ilang buwan, bago maganap ang pananakop ng mga Hapones sa Pilipinas noong nakalipas na ikalawang digmaan pandaigdig. Ang area na aming minarkahan ng Dilaw, ang lokasyon ng matandang kapitolyo sa Cavite Puerto, at makikita pa, ang outline ng kompleks ng mga gusali na nakatayo rito. noong ikasampu ng Desyembre taong 1941, ang Cavite Naval Yard ay binomba ng mga Hapones na nagbunga sa pagkawasak ng instilasyong militar ng mga Amerikano at sa paglikas ng mga mamamayan na naninirahan sa loob ng lungsod ng Cavite. Sa aerial photo ng naganap na pambobomba ng mga eroplanong Hapones sa Cavite noong 1941, makikita na, may isang bahagi ng bomba na bumagsak sa civilian area ng Cavite Puerto, na malapit sa lugar na kinaroroonan ng mismong Kapitolyo. Sa pagbagsak ng Pilipinas sa kamay ng mga mananakop na Hapones ay nagpatuloy si Luis Ferrer Jr. sa kanyang panunungkulan bilang gobernador ng Cavite. Hanggang mapalitan siya noong 1944 ni Mariano Castaneda ng Imos na nanungkulan lamang ng ilang buwan, dahilan sa ito ay tumakas sa tungkulin at sumama sa mga gerilya ng probinsya na kanyang pinamunuan. Si Castaneda ay sinundan ni Dominador Camerino sa nasabing posisyon. Dahilan sa ang dalawang magkasunod na naging gobernador ng Cavite noong 1944 ay kapwa mula sa bayan ng Imus. Ang kapitolyo ng probinsya ng Cavite ay pansamantalang nalipat sa bayan ng Imus. Walang alinlangan na sa mismong munisipyo ng bayan na ito nag-opisina ang pamahalaang panlalawigan sa mga panahon na iyon. Dahilan sa naghahanap ng basehan sa pag-aangka ng researcher, na ang Imus ang kabisera ng probinsya ng Cavite, ay inaanyayahan namin kayo na basahin ang ulat ng Saulo Guerrilla Unit na tumulong sa 11th Airbone ng U.S. Army dito ay isinasaad na sa araw na mapalaya ng mga gerilya ng Imus, ang bayan. Si Tiniente Eulalio de la Rea ay nagwagayway ng banderang Amerikano sa gusaling kapitolyo sa Imus. Ang susunod na gagamitin nating basihan ay ang Jaryong Manila Free Philippines na lumabas noong ikadalawamputpito ng Marso taong isang libo siyam at apat na putlima na nagbabalita na ibinabalik na sa Cavite City ang pagiging kabisera ng probinsya ng Cavite mula sa bayan ng Imos at ang pagtatalaga kay Rafael Trias bilang gobernador ng Cavite. Bago po tayo magpatuloy, ay inaanyayahan ko po kayo na panoorin ang usapan sa portion na ito ng video slide. Gaya po ng nabanggit kanina sa video, na noong 1945 ay ibinalik sa Cavite City, ang pagiging kabisera ng probinsya, kung saan itinalaga si Rafael Trias bilang gobernador ng Cavite. Sa kabilang dako, bago pa man maganap ang pagbabalik sa Cavite City bilang kabisera, noong Enero taong at 1945 sa panahon ng liberasyon ang mga hukbong panghimpapawid ng mga Amerikano ay nagsagawa ng isang malawakang carpet bombing sa Cavite Puerto upang mapaalis ang mga sundalong Hapones na umuokupa sa Naval Yard at sa mga anti-aircraft installation ng mga ito na nakaposisyon sa loob ng Cavite Puerto. Ang epekto ng naganap na carpet bombing sa area ng Cavite Puerto ay nagbunga ng isang napakalaking kapinsalaan. ang isang matandang bayan at sentrong urban ng probinsya ng Cavite, na sa loob ng daandaang taon ay natayuan ng mga malalaking mga gusali, sa isang iglap ay pinatag ng nakakahilakbot na kasiraan. Na dito, ang mismong gusaling kapitolyo ng probinsya ng Cavite ay isa sa mga nakasama sa winasak ng digmaan. dahilan sa hinahanap po ninyo, ang lugar na minsang kinatayuan ng matandang kapitolyo ng Cavite. Hayaan po muna namin na ipakita muli sa inyo, ang matandang mapa ng Cavite at ang lugar na kinaroroonan nito. Ngayon po naman, gamit ang satellite photo at street view ng Google Earth, ay ipapakita po namin ang lugar na ito sa kasalukuyang panahon. sa satellite foto na ito ay higit nating makikita ang lugar na minsang kinatayuan ng matandang kapitolyo. Higit na kapansin-pansin, na sa magkabilang bahagi ng lupa sa lugar ay nandoon pa rin ang bakas ng dalawang matandang kalsada na hangganan ng kompleks ng matandang kapitolyo ng Cavite ang Calle Rail, at ang Calle San Pedro. samantalang ang mga istruktura na ngayon ay nakatayo sa lugar ay pag-aari ng Philippine Navy, at ang area na minsang kinatatayuan ng matandang kapitolyo ay nakapaloob na sa kampo ng hukbong nabal ng Pilipinas sa Cavite. bago pa man maganap ang pananakop ng mga Hapones sa Pilipinas at sa pagkawasak ng Cavite Puerto noong 1945, sa panahon ng pamahalaang Commonwealth, ay mayroon ng panukala na magtayo ng panibagong kapitolyo sa labas ng Cavite Puerto. Ito ay dahilan sa siksikan na ang lugar na nagdudulot ng masikip na trapiko. sa isang plano ng lungsod ng Cavite noong 1937 ay makikita ang area na pagtatayuan ng bagong kapitolyo para sa probinsya ng Cavite. Kung ating titingnan sa satellite map, ang area na panukalang pagtayuan ng kapitolyo ng Cavite. Noong 1945 mula sa mapa na ipinahiram sa atin ni Mr. Willie Pangilinan ay makikita pa ang lokasyon nito at magkakaroon tayo ng ideya sa magiging lawak ng lupa na ookupahin sana nito. Sa kabilang dako, hindi na ipatayo ang panibagong kapitolyo sa panukalang area ng Cavite City. Bagkos, ang kapitolyo ng Cavite ay natayo sa harapan ng Kalyeng Cruz Herrera, na malapit sa Cavite High School, na nasa loob din ng nabanggit na lungsod. Noong ikalabing isa ng Disyembre taong isang libo naraan at apat na putwalo, ang panibagong kapitolyo ng Cavite ay pinasinayaan ni Presidente Elpidio Quirino. Dahilan si Quirino ang presidente noon, lumilitaw na napasinayaan ang kapitolyo sa panahon na ang gobernador ng Cavite ay si Dominador Camerino. Sa proseso ng paghahanap ng mga impormasyon ukol sa dating kapitolyo ng Cavite sa Calle Cruz Herrera, nakasumpong ang researcher ng isang entry sa comment section sa Facebook ni Sir Romy Boycam Arce. Ang entry ay ukol sa ganita ni Miss Leonida Santiago, na isa sa mga nakaabot pa sa matandang gusali. Sinasabi niya na sa gusaling ito, binistahan o nilitis si Nordong Putik noong 1957 hanggang 1959 nang dumating na ang sasakyan na kinaroroonan na ni Nordong Putik ay nagtakbuhan silang lahat mula sa klase nila ng PI na noon ay tinuturuan ng titser na si Herminia Victoriano dahilan sa dakong kanang bahagi ng kapitolyo sila nagkaklase noon nailarawan pa ni Miss Santiago na mestizo at guwapo pala si Nordong Putik Bago matapos ng researcher ang video na ito si Mr. Romy Boycom Arce Nalihitimong taga Cavite City at isa sa mga tagapagpalaganap ng kamalayang pangkasaysayan at kultura ng lungsod ay nagpahabol ng dalawa pang karagdagang litrato ng matandang Kapitolyo sa Daang Cruz Herrera na kanyang hiniram mula sa Facebook page ni Father Pablo Maro. Sa unang litrato ay makikita ang gusaling Kapitolyo mula sa anggulo ng south wing nito. Ang sumunod na litrato ni Father Pablo Maro ay ang mismong harapan ng Kapitolyo sa Cavite City, na tinataya na kinuha sa taong 1950s. Nahuli sa larawan ang aktibidad ng mga tao na nagpunta sa lugar para magsagawa ng mga transaksyong pampamahalaan. Ang gusaling kapitolyo ng Cavite ay hindi nagtagal, dahilan sa ito ay tinupok ng apoy noong ikapito ng Hunyo taong 1150. Sa nasabing sunog, ang mga records ng mahigit sa 1600 na mga kasong sibil at kriminal ay nakasama sa pagkatupok ng gusali. Ngayon naman ay aming ipapakita sa inyo ang kasalukuyang lugar na minsang kinatayuan ng Kapitolyo ng Probinsya ng Cavite na minsang umiral dito mula 1948 hanggang 1959. Ang mismong site ng nasunog na kapitolyo, sa kasalukuyan ay kinatatayuan ng Montano Hall na nagsisilbing gymnasium ng Cavite National High School. Tama ang balita na noong 1959, na nasunog ang former capital ng Cavite. Ito ay dahilan sa pinagtibay ni Pangulong Ramon Magsaysay ang Republic Act 981 noong ikadalawamputapat ng Mayo taong isang libo naraan at na naglilipat ng kabisera ng probinsya mula sa lungsod ng Cavite sa bagong tatag na lungsod ng Trece Martires. Sa isang kapanahon na mapa na natagpuan ng researcher, makikita na ang kabisera ng probinsya mula sa tangway na lungsod ng Cavite ay napalipat sa mismong sentro ng probinsya. Magandang tanong ang ating nabasa. Ngayon naman ay ang kasagutan. Pansinin sana natin na sa probisyon ng batas sa pagbuo ng lungsod ng 13 Martires at sa pagtatalaga rito bilang bagong kabisera ng Cavite ay kasama na ang pagkakaloob ng pondo para sa pagtatayo ng mga opisina ng gobyerno. Sa ganito ay tiyak na nasimulan ang pagtatayo ng mga gusali sa area ilang buwan pagkatapos na ito ay isabatas ni presidente Magsaysay. Dahilan sa ang researcher ay walang ideya kung kailan unang nagamit ang kasalukuyang kapitolyo sa 13 Martires, ay ipapapansin ko po sa inyo ang line-up ng mga naging gobernador ng Cavite. Magmula kay Dominador Camerino, na nanungkulan noong 1946 hanggang 1954, lumilitaw na siya ang nakagamit ng kapitolyo sa Calle Cruz Herrera. Dahilan sa hindi niya kapartido sa politika si Presidente Magsaysay, si Camerino ay naipakulong ng kanyang mga kalaban sa politika dahilan sa hindi patapos ang termino ni Camerino, mapapansin sa line-up ng mga sumunod sa kanya, na silang lahat ay nanungkulan ng mga acting governor ng Cavite at nag-opisina sa Kapitolyo na nasa Calle Cruz Herrera. Pansinin sana, na sa taong 1954 naganap ang pagsasabatas ni Magsaysay upang ilipat ang Kapitolyo sa 13. Bagay na hindi mangyayari. Kung si Camerino ay nanatili sa pagiging gobernador ng Cavite tandaan ninyo na ang kaganapan na aming binabanggit sa video, ang magiging dahilan kung bakit mayroong dalawang kabisera sa Cavite sa kasalukuyan. Sa taong at 1956, nahalal na gobernador ng Cavite si Delphine Montano at siya ang unang nakagamit ng gusaling kapitolyo sa 13 Martires, sa loob ng 15 taon, hanggang siya ay matalo ni Lino Bocalan noong eleksyon ng 1971. Sa pagkapanalo ni Bocalan sa halalan ng 1971, kasama niyang nagwagi ang dating gobernador Dominador Camerino, na sa pagkakataon na iyon ay kumandidato na bise-gobernador. Wala pang isang taon na nakapanungkulan si Bocalan bilang gobernador ng Cavite, dahilan sa ang kanyang termino ay tinapos ng deklarasyon ng martial law, at sa ganito si Camerino ay nabalik sa pagiging gobernador nang ito ay hirangin ni Presidente Marcos. Nang nasa ikalimang taon na ng panunungkulan ni Camerino bilang gobernador ng Cavite sa ilalim ng martial law, nagpalabas si Presidente Marcos noong ikalabing isa ng Hunyo taong isang libo at pitumput pito ng Presidential Decree 1663 na nagpapawalang bisa sa Republic Act 981 at naglilipat sa kabisera ng Cavite mula sa Lungsod ng Trece patungo sa munisipalidad ng Imos. Kasama rin sa tadhana ng Presidential Decree 1163, ay ang pagtatalaga ng lupa na may bilang 4711 Imos Estate bilang government center ng probinsya, kung saan dapat sanang maipatayo ang Kapitolyo at iba pang mga gusali para sa pamahalaang probinsyal ng Cavite. Dahilan sa ang paggagawa ng panibagong gusali ng Kapitolyo ay naghihintay ng kaukulang mga pondo at mahabang panahon ng konstruksyon. Si Gobernador Camerino, magmula ng ilabas ang Presidential Decree 1163, katulad din noong siya ang gobernador ng Cavite sa panahon ng pananakop ng mga Hapones, ay nag-opisina sa munisipyo ng Imos ang researcher sa mga nasabing panahon ay residente ng Imos at sa mga pagkakataon na mayroon siyang transaksyon sa ikalawang palapag ng matandang munisipyo ay nakikita pa niya ang pintuan ng isang malaking silid na nakasulat sa itaas ay Office of the Governor. Sa pagkamatay ni Camerino noong 1979, sa nasabing munisipyo ibinurol ang kanyang mga labi. Pansinin na, sa statements, ay isinasaad na mayroong malawakang kahilingan ang mga mamamayan ng Cavite na mailipat sa isang lugar na higit na accessible ang kabisera at kapitolyo ng probinsya. Ang lungsod ng 13 Martires ayon pa rin sa rasyon ale ng Presidential Decree 1163 ay nabigong na magampanan ang pagiging sentro ng pamahalaang probinsyal. Tandaan na dapat nating isa konteksto ang nasabing batas sa kondisyon ng 1977 na ang mismong researcher ay isa ng aktibong kalahok sa mga gawain sa hanay ng mga kabataan ng probinsya sa nasabing panahon. Ang lungsod ng 13 sa kapanahon ng iyon ay tinatawag nila noon, na isang inaantok na lungsod, sa kabila ng nasa ikadalawampung taon na ng kanyang eksistensya bilang kabisera noong 1974, matagal ang daloy ng mga sasakyan, at ang palengke ng bayan, sa pagsapit ng tanghali ay isa ng tahimik na lugar, dahilan sa sarado na ang mga tindahan sa loob nito. Ang obserbasyon na ito ng researcher ay maaaring patunayan ng mga magiging pahayag ng mga tubong taga-13 martires na nakaabot pa sa dekada 70. Samantalang ang imos sa konteksto ng kapanahunan ay tinatawag na booming town ng Cavite, dahilan sa kalapitan nito sa Metro Manila, at marami hang pandarayuhan dito, at ang inisyal na pagbubukas ng mga pabrika na magiging nukleos ng industrialisasyon ng probinsya sa mga susunod na dekada hanggang sa kasalukuyan. Noong mamatay si Gobernador Camerino, itinalaga ni Presidente Marcos si Juanito Remulla, natatawagin natin sa kanyang bansag na Wapog, bilang acting governor ng Cavite at sa sumunod na taon si Gab Wapog, ay nahalal bilang ganap na gobernador ng Cavite at sa mga paunang taon ng kanyang mahabang panunungkulan, pumasok ang probinsya sa yugto ng malawakang industrialisasyon. sa pagkakahirang kay Gobernador Wapo Grem hindi na nito ginamit ang opisina ng Gobernador ng Cavite, na nasa munisipyo ng Imos at nag-opisina siya sa gusali ng Kapitolyo na nasa lungsod ng Trese. Mula sa orihinal na mapa ng Trese Martires noong 1954, na ang bisyon ay maging sentrong pampamahalaan ng Cavite ay unti-unting nabubuksan sa realidad. Sa panahon ni Gobernador Remulia, ang isa sa kanyang pokos ay ang pagpapalapad at pagpapahusay ng kalsada mula sa Carmona hanggang sa naik na ang pinakagitna ay ang Lungsod ng Trece, na sa kinalaunan ay naging industrial corridor ng probinsya. Ang walang humpay na industrialisasyon ng Cavite sa dekada 80 ang nagsilbing susi sa mabilisang urbanisasyon at paglobo ng populasyon nito. Sa ganito, ang 13 martires na minsang tinaguri ang natutulog na lungsod ay unti-unting bumangon at manatiling gising sa araw at gabi, upang higpitan nito ang kaukulan ng pagkakatatag niya noong 1954 bilang sentrong lungsod ng Cavite. Muli po kaming nagpapasalamat sa inyong panonood ng isa pang educational video ukol sa kasaysayan ng Cavite at inaasahan po namin kayo na muli tayong magkikita sa mga susunod na video na aming ginagawa para sa inyo.